Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay napapaisip kung bakit ba ubos lagi ng ubos ang pera ninyo? Ito po mga bossing, may mga pangyayaring ganito at pinagdaanan ko na rin po yan. Yung ba tipo na parang ang dami-dami dumating na pera sa inyo mga bossing ko, pero parang ubos ito ng ubos mga bossing. Or kaya po mga bossing, meron namang pagkakataon na maliit lang yung naging pera mo kunin nyo, pero matagal niyang maubos, may mga pagkakataong ganyan mga bossing. Ito na po mga bossing, tuturo ko po sa inyo para kayo po mga bossing ko ay kumahit kalabaw ay may patutunguhan. Hindi lagi siya ubos ng ubos, may maiipon kayo, mabibili nyo lahat ang mga pangangailangan ninyo. Tapos parang yung pati po na nabili nyo na lahat ang pangangailangan nyo kasi may dumarating sa akin pagkakataon na ganyan. Nabili ko na lahat ang mga pangangailangan tapos may natitira pa rin. Or kaya po, pag minsan mga bossing ko, may paparating na kagastusan. Tapos isipin mo, ba't ganun parang ang bilis na ubos yung mga ganun. Parang alam mo eh, ganito ang halaga na dumating sa inyo. Pero parang ang bilis na ubos yung mga ganun, may mga pagkakataon. Kaya kailangan natin ng ganito mga pamamaraan. Bukod sa sipag at syaga, double time sa pagkayot, pananalig sa mahal na Panginoon. Dapat alam nyo po ito mga bossing para laging, hindi kayo lagi namumblema sa pera. Para laging meron pong natitira palagi sa pera po ninyo. Ang unang-una mga bossing ko, kunin nyo yung bag po ninyo at pitaka. Alisin nyo muna mga laman nito. Gawin nyo po ito ng umaga, na 6:30 or kaya po ay alas 7. Harap kayo sa may silangan, ipagpag nyo po yan. Tanggalin natin ang mga kamalasan, baka may mga kumapit dyan na malas na siya nagiging dahilan kung bakit na parang ubos lagi ng ubos ang pera kahit gaano kalaki na pera na dumating. Tapos, pagtapos nyo po siya ipagpag mga bossing ko, kumuha po kayo ng mga bossing ko ng kalahating basong tubig, lagyan na isang kutsarang suka, isang kutsara na asin, kumuha ka ng bulak, punasan nyo ito, pero hindi basang-basa. Panakto lamang po ang punas mga bossing. Kapag napunasan nyo na siya, patuyuan nyo siya sa sinag ng araw. Makalipas ng hanggang alas 8, kunin nyo yung bag po ninyo. Ilagay nyo na po muli mga bossing ko yung mga gamit po ninyo sa bag. Tapos sa wallet po ninyo, huwag kayong magpapawala ng barya kahit magkano. Huwag nyo sasairin yung laman ng inyong pitaka. Kahit 5 kunduling, dapat may naiiwan dyan para may nagtatawag ng swerte sa pera. Ngayon pa mga bossing, pag nailagay nyo na lahat-lahat, ang pagsalansa ng dapat naka-organize yung pera po ninyo. Kailangan tao sa tao, ganun po mga bossing. Tapos sunod-sunod yung kanilang sama-sama yung mga barya, sama-sama yung buo. Naka-organize lahat. Huwag po magulo yung wallet po ninyo or na inyo pong bag. Ako po mga bossing, minsan napapansin ko, pagka magkakaroon ng mga problema, ang gulo-gulo ng bag ko. Kaya ginagawa ko, inaayos ko po siya kagad. Kasi wasa nagiging magulo po siya. Parang may mga dumarating na problema. Kaya lagi dapat maayos. Pagdapos po nito mga bossing, huwag kayong maglalagay sa sahig ng inyo pong bag. Yan po isang malaking eki. Subo ko na rin po yan. Huwag kayong maglalagay sa sahig. Huwag rin kayong maglalagay mga bossing ko sa pagkainan ko saan kayo nakain ng pera. Huwag kayo dyan magbibilang ng pera. Ganun din po mga bossing ko kasi sabi nga po nila, at ito po yung prove na kapag dyan ka naglalagay sa sahig, kahit gaano karaming pera dumating sa inyo, ubos po yan ng ubos. Kapag naglalagay ka mga bossing ko sa lamesa sa pagkainan, parang dadaan lang sa mga palad ninyo ang pera. Kailangan sa matataas na lugar, kagaya ng cabinet, doon nyo siya ilalagay sa mataas. Sa mataas siya at huwag sa baba. Para lagi po kung may mga dumarating na blessing, tunay po yan. Or kaya mga importanteng gamit po ninyo, kagaya ng mga birth certificate, marriage contract, dapat sa mataas na lugar po yan at hindi po yan sa sahig or hindi yan sa pinakababa ng inyong cabinet nakalagay. Dapat sa mataas nyo po yan inilalagay mga bossing. Ngayon po mga bossing, kapag po kayo magbibilang, huwag sa kanluran. Sa may silangan ka lagi, magbibilang, doon ka lagi nakaharap habang ikaw'y nagbibilang. At pagkatapos mga bossing, huwag nyo ibubuka sa bibig po ninyo na walang pera, bagamat nakita nyo sa wallet nyo ay talagang tunay na wala talaga, huwag nyo ibubuka sa bibig nyo, sabihin nyo, maraming pera ang darating sa akin. Ganun po mga bossing. Kasi once na yan po ibinuka nyo sa bibig, makapangyarihan ang ating pong salitain. Kaya kailangan po mga bossing ko, huwag ibubuka sa bibig yung mga walang pera, hikaos, simot, said na said, talagang walang wala, yun yung mga salitain na talagang terrific, nakalimutan nyo na yung mga ganyang salitain mga bossing. Lalo na pagdating sa usapin ng pera. Ngayon pa mga bossing, kailangan lagi sabihin maraming pera ang darating sa akin at tuloy-tuloy ang pasok ng swerte, maya-maya marami akong pera matatanggap. Ganun po mga bossing. O kaya ngayong buwan na ito mga bossing, ako ay magkakaroon ng maraming pera, hindi na ako mamumblema sa pera, hindi na ako mangungutang. Ganun po mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung kayo pinaniniwala at naisyo po yung gawin mga bossing, asya, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa, subukan nyo po yan, proven po yan mga bossing. Kaya kung kayo pinaniniwala, asya, good luck po sa inyo po lahat.